Nakaranas ka na ba mapahiya, lalaki man or babae? Dito sa movie recap natin, hiyang-hiya ang babaeng ito dahil napilitan na magtanggal ng suot tapos may ginawang kahindik-hindik ang estranghero na ito sa kanya. Aray ko po, grabe ang pagsigaw niya dahil sa sakit at pandidiri. Ito ang Landmine Ghost Flick 2015. Sa simula makikita natin ang tatlong ito si Daniel, Alicia, at Chris, at ang photographer na si Devi. Si Alicia ay girlfriend ni Daniel at si Chris at Daniel ay mag-best friend. Nagkampong sila sa kagubatan sa ibang bansa. Si Devi nagpipicture sa kanila, inutusan sila na pumwesto sila sa damuhan para maganda picture, sumunod naman sila sa turo. Pero may nakita si Devi kakaiba sa paa ni Chris. Inutusan niya si Chris na wag gumalaw dahil may something sa paa niya. Ininspeksyon ni Daniel at nakitang isa itong landmine, at pag ginalaw ni Chris ang paa niya, sasabog ito. Teka kuya, ano ba ang landmine? Ang landmine ay pampasabog gamit ng militar, sasabog ito pag inangat mo na ang paa mo. Natakot ang lahat. Sabi ni Devi kalma lang at tatawag siya ng pulis pero baka abutin ng 5 oras, at para safe, walang lalapit kay Chris. Umalis na si Devi, si Daniel nagbabantay lang at takot na takot si Alicia. Para kumalma, lumayo muna sina Alicia at Daniel kay Chris. Swerte na nagka-signal ang cellphone, at tumawag ng tulong, nakausap niya ang kapulisan at humingi ng bomb expert pero sinabi kay Alicia na tinaggihan sila tulungan dahil kay Alicia. Nagtaka si Alicia bakit, sabi ni Daniel di daw sila tumutulong ng malalandi, bumalik sila kay Chris. Alam ni Daniel na kalaguyo ni Alicia ang best friend na si Chris. Sinabi ni Alicia na aaminin niya naman daw bago sila ikasal. Nagsorry siya at nagmakaawa na tumawag na ng pulis. Sabi ni Daniel wala talagang signal, at acting lang yung kanina, at nung nalaman niya yung kataksilan, pinalano niya itong lahat para mag-higanti sa kanila. Sila ni Devi ang nagtanim ng landmine para tapusin silang dalawa. Pumunta si Daniel sa damuhan, at naglabas ng panghukay. Sinabi kay Alicia na bahala na siya iligtas si Chris, at may iligtas lang si Chris pag hinukay yung bomba sa lupa. Iniwan ni Daniel silang dalawa, sinubukan ni Alicia magmakaawa, walang pakialam na umalis si Daniel. Iniintay ni Devi si Daniel sa itaas, at parehas silang umalis. Balik sa sitwasyon ni Chris, nagsimulang maghukay si Alicia para iligtas siya. Ilang oras ang lumipas, isang hunter na may aso ang dumating at nakita sina Chris. Gustong atakihin ng aso si Chris, pero napigilan ni Alicia, tapos tinutukan sila ng baril ng hunter. Sinabi ni Alicia yung tungkol sa landmine, pero suspetya ng hunter naglilbing sila ng bangkay palihim, dahil nakapatay sila. Inulit ni Alicia yung sa landmine, at nagpatulong maghukay. Pumayag naman ang hunter na ang pangalan ay Ilya. Tinanong ni Ilya ano daw ang makukuha niya sa pagtulong nila sa kanya. Sabi ni Alicia sa kanya na lahat ng gamit niya. Natuwa si Ilya at sinipat ang gamit ni Alicia, kung saan nakakita siya ng salawal. Sinabi niya kay Alicia gusto niya ang suot niyang salawal at sinumulan niyang tayansangan si Alicia. Ang mga lalaki nating viewers gising na gising na. By the way, subscribe po kayo ha. Marami pa akong nakakatawang mga comments at movie recaps, sandaling pindot lang naman po. Salamat. Para tigilan si Alicia, nag-alok si Chris ng $300 at mga credit cards niya. Sabi ni Ilya di pera ang gusto niya, at pag di niya binigay ni Alicia ang salawal, iiwanan sila ni Ilya. Napilitan ibigay ni Alicia ang salawal niya, at nung papasok na sa tent para magtanggal, pinigil ni Ilya at sinabing dapat sa harap niya magtanggal ng salawal. Walang choice si Alicia kaya sumunod na lang siya at tinanggal sa labas at binigay kay Ilya. Sinimulan ni Ilya maghukay para tumulong, pero tumunog ang radyo na dala ni Ilya. Naisip ni Alicia na baka pwede mahiram ang radyo para humingi ng tulong sa mga pulis. Pero si Ilyang Manyok humihingi na naman ng kapalit. Marami daw utos si Alicia, tinapon ni Ilya ang salawal at inutos na isauli sa kanya gamit ang bibig ni Alicia na parang aso. Siyempre tutol si Alicia at naghukay na lang, pero masyadong matigas ang lupa at kailangan niya ng tulong. Kaya gumapang siya na parang aso at sinunod si Ilya at binigay ni Ilya ang radyo. Sinimulan humingi ng tulong ni Alicia pero di marunong mag-English yung pulis, kaya di niya mapaliwanag yung emergency sa kanya. Nagpatulong si Alicia kay Ilya para makipag-usap sa lengguwahe nila. Tutulong naman daw si Ilya pero kailangan magtanggal si Alicia ng mga suot. Pinapaalis na lang ni Alicia si Ilya, pero nagtatanong na ang pulis sa radyo. Sabi ni Ilya na sabihin na okay lang ang lahat sa pulis. Pag di niya ginawa makakasuhan si Ilya sa pagtawag, pinilit siya ni Ilya.
pero di siya marunong ng lengguwahe nila. Sabi ni Ilya ita-translate niya mga salita pero dapat tanggalin ni Ilya ang mga suot niya isa-isa hanggang sa tapos na magtanong ang pulis. Kaya tinanggal ni Alicia ang pangtaas sa unang sagot, pagtapos tahimik sa kabilang linya kaya nagsimula nang umalis si Ilya, pero biglang nagsalita ulit ang pulis, kaya bumalik si Ilya. Natatakot si Alicia at humiling na iwan na sila, pero tinutukan siya ng baril. Ininsulto ni Chris si Ilya at siya naman ang tinutukan. Bilang pagkakataon tumakbo si Alicia patakas. Iniwan ni Ilya ang mabigat na baril at sinundan si Alicia kasama ang aso. Nagawang sungkitin ni Chris ang baril, nakabalik na din si Ilya habang hostage si Alicia. Tinutukan ng baril ni Chris si Ilya at inutos na lubayan si Alicia. Panakot ni Ilya mamatay din si Alicia pag sinubukan niya. Hinatak niya si Alicia at sinimulan maglaban ng walang tubig sa likod ng bato, dahil hindi kayang labanan ni Alicia. Sinimulan siya daganan ni Ilya habang kaharap ang bato, at puwersahan at dahan-dahan tinanggal ang kanyang suot at salawal. Sumisigaw si Alicia dahil sa pandidiri at sakit, malakas ang iyak niya habang tuloy ang paglalaba. Sa mga boys dyan ingatan ang paghima sa bakal na gripo. Pinaninod ni Chris na puwersahin ang mahal niya ng isang baliw at manyok na lalaki. Gusto barilin ni Chris kaso baka tamaan si Alicia. Napagdesisyunan ni Chris iputok ang baril pero sinunggaban siya ng aso at natamba, naputok niya ang baril. Maya-maya, nagising si Chris at nakitang aksidenteng nabaril niya si Alicia. Akala ni Ilya patay na siya at nalamang peke pala ang landmine, at lumayas na si Ilya. Ilang araw nakalipas nakituloy si Chris sa isang bahay doon. Isang babae at anak niya ang lumabas, at nanghingi siya ng mapa. Sabi ng anak kaya niya mag-print ng mapa sa computer. Umakyat si Chris paakyat ng bahay kung saan pinapasok naman siya nung nanay at nung anak na ang pangalan ay Lika at Tanya. Sa kabilang bahagi, nag-aasikaso si Ilya ng kanyang mga alaga sa bukid. Pinapasok nila si Chris sa bahay at binigay ang mapa, inalok siya ni Tanya ng tanghalian at tinanggap naman ni Chris. Pinaupo nila si Chris sa hapagkainan, pagtapos maging busy, umuwi na si Ilya sa bahay. Nagulat siyang makita si Chris kasama ang asawa at anak. Pinapaalis ni Ilya si Chris, iginiit ni Chris pinapakain muna siya. Ayaw maging kainahinala sa harap ng kanyang asawa at anak pumayag na lang si Chris. Kumain si Chris at nung natapos pinaalis ni Ilya si Chris sa bahay niya at nagmamadaling dinampot ang baril. Pero walang bala ang baril, ngumiti si Chris at naglabas ng baril at binaril si Ilya sa tuhod. Narinig ni Tanya ang gulo at nakitang nakatamba ang asawa. Inutusan niyang ipasok si Ilya sa bahay at tumulong si Lika sa paghatak. Nilagay nila si Ilya sa sofa, at inutusan si Tanya na tumayo sa sulok. Inutusan din niya si Lika na itali ang kamay at paa ng nanay. Umiiyak si Lika na talian ang kanyang nanay. Naglabas si Chris ng underwear at tinanong sino may-ari noon. Sumagot si Lika na kanya yun habang nagmamakaawa si Ilya na patawarin na siya, nangatwiran na lasing siya kaya niya nagawa kay Alicia yun. Di kontento, hinatak ni Chris si Lika at tinanggal ang salawal, tinapon niya sa malayo at inutusan si Lika na damputin na parang aso. Dahil walang magawa sinunod ni Lika ang utos ni Chris. Lumapit si Chris kay Ilya at sinumpal ang salawal sa bibig para ipatikim. Sinabi ni Chris maglalaro daw sila, subukan daw kung sino swerte. Isang bala lang ang nilagay ni Chris sa baril. Paiikutin ni Chris ang silindro ng baril at kapag hindi pumutok dapat magtanggal si Lika ng damit. Nagmamakaawa si Ilya na wag na ang anak at siya na lang gantihan, pero ayaw ni Chris. Gumagapang si Ilya para iligtas ang anak. Pinaikot ni Chris ang silindro at inutusan si Lika na magtanggal. Nagsimula mag-alis si Lika at pinaikot ulit ni Chris ang baril. Kaso pumutok na ang baril at nawakasan na si Lika. Umiiyak sina Ilya at Tanya dahil nawala ang kanilang anak. Natauhan si Chris at natameme, umupo sa sulok at parang mababaliw sa nangyari. Subscribe po kayo mga ma'am at sir, malaking suporta po ito sa aking channel. Like and comment din po, salamat.